Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong manalangin. Panginoon naming Diyos, Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, nagpapasalamat po kaming muli, Ama, sa isa pang pagkakataong sumapit sa aming mga buhay upang sama-sama po kaming makadulog sa iyo. May pahayag ng aming mga labi, ang aming mga pagpapasalamat sa patuloy mong pagpaparamdam sa amin ng iyong pagmamalasakit at paglingap sa araw-araw. Salamat po sa buhay at lakas na mayroon pa kami hanggang sa mga oras na ito. Pagkakataong kaloob mo na maipagpatuloy po namin ang aming mga paggawa, patuloy naming makapiling ang aming mga mahal sa buhay. Patawad po, Ama, sa aming mga pagkukulang at mga pagkakamali na nagagawa sa iyong banal na harapan. Ngayong nagpatawad na po kami sa mga nagkasala sa amin. Sana'y linisin mo ang aming mga puso, ang aming mga buong pagkatao. Laki pang aming sama-samang paghiling na muli, Ama, patungkol po sa aming kalagayan ng aming henerasyon sa buong sanglibutan, sa kasalukuyan naming dinaranas, nasalot at mga kahirapan. Mingi kami ng saklolo sa iyo, Ama. Wala po kaming ibang alam na malalapitang makadadamay sa amin sa panahong ito. Alalayan mo sana kami, Ama, upang huwag kaming mawala ng pag-asa. Tulungan mo po ang aming mga kapwa-tao na maalaala ng bawat isa sa amin. Mayroon pa rin kaming pag-asa. Ano man ang hirap na aming maranasan, mayroon kaming Amang matatawagan, matutunawang tumalikod sa masasamang mga lakad at hanapin ang daan patungo sa pagganap ng iyong kalooban. Sana po basbasan mo ang bawat sambahayan. Maawa ka sa aming mga anak, sa mga may karamdaman, patuloy ka sanang umalalay at humipot magpagaling. Alalayan mo ang mga nagigipit at pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga nilikha na natutong magbukas palad, dala ng pagkaawa at pagkahabag sa mga nahihirapan. Basbasan mo ang mga namiminuno
sa iba't ibang pamahalaan sa buong sanglibutan. Kilusin mo sana at patnubayan, makagawa ng mga pagpapasya, alang-alang sa ikabubuti ng bawat mamamayan. At sa oras na ito, Ama, nagtitiwala po kami, lahat ng laman ng aming mga puso, ang aming mga ikinababalisa, alam mo pong lahat, sa iyo namin inilalagak at itinitiwala. Marami pong salamat, Ama, sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Naway tanggapin po natin ang pag-ibig at ang basbas ng ating Amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo, at ang patuloy na pakikilakip ng banal na Espiritu, siya nawang mamalagi sa ating mga puso, lalo na sa ating mga anak, magpakailan-kailanman. Amen.